Natanggap po natin ang challenge ng ating team, ang Team Chef. Meron po kaming noodles challenge. So, ito po ang aking pambato. So, panoorin nyo po kung paano ko po gagawin ang isang recipe sa pamamagitan po ng ating Lucky May Pancit. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayong breadcrumbs, sliced ham, and mozzarella cheese, and ang ating dalawang itlog. Gagamit din po pala tayo ng salt and pepper and ang ating oil sa ating pagpo-fry. So, watch up guys kung paano po natin gagawin ang ating challenge. Okay? Una po muna natin gagawin ay lulutuin natin ang ating noodles ayon po sa nakasulat sa kanyang description. Ito na po yung ating lutong medyo half cook lang na ating pancit canton, Lucky May Pancit Canton. At diniin ko na rin po yan. So mag-start na po tayo maglagay ng ating mga ingredients. Lalagay lang po tayo ng isang itlog. Yan ang ating black pepper. And konting asin. Ayan. Then, konting breadcrumbs. Para lang po magkaroon ng binder yung ating gagawing cordon bleu using Lucky May Pancit Canton. Sige. Paano ko mangluto? Ganun. Okay. Meron pa akong audience pala rito. So, parang may nakita kong kwarto. son? You know? Bakit? Magkakaroon ng ano to? Puwet. Parang kulang pa yung ating breadcrumbs. So, magdagdag lang tayo ng konti pa. Ito na po yung ating iba pang gagamitin. Yung ating ham and yung ating mozzarella cheese. And akala ko slice na to. Hindi pa pala. So, slice natin siya kung kakayanin. Kung hindi naman ay atin na lang siyang gagadgarin. Pero kaya. And lalagay lang tayo ng eksaktong amount ng ating pancit canton. Yan. Depende na sa inyo kung gaano karami ang inyong ilalagay. Kasi maglalagay pa tayo dyan ng cheese. Ng cheese. Ham muna pala, ham. And then, yung ating cheese. Mozzarella cheese. Isa lang. Maubos. And, cut na natin itong ating dulo. Yan. Hoping na sana maganda ang pagkakagawa nito. Medyo mahirap lang siyang i-roll. Kasi lumalabas yung ham sa sobrang dami. So, ayan. Yung
kabilang dulo ay ham na. Di bale, babalutan pa naman yan ng ano eh, ng breading. Yun, yung breadcrumbs and egg. So, ganito lang po siya. And, lalagay po muna natin to sa ref para mabuo siya bago natin siya pirito or ibalot sa ating breading tsaka egg. Ayan po siya, oh. Ayan. Lumitaw na yung ating ham, pero okay lang po yan. Yung susunod, tatry ko kung kaya ko pang maibalot yung ham. Dalawa kasi yung ating ham eh, kaya medyo mahirap siyang itago. Pero ngayon, medyo ito po yung ating nagawa. Isang napakalaki at dalawang, ayan, parang ano siya eh, small, medium, large. Ayan po. Ayan. Yung isa, ayan, may konting ham din na nakalabas. Pero, makukoat naman siya ng breading. So, good luck sa atin kung paano natin to naman ngayon. Yan, iikot muna natin sa ating cassava flour na merong konting asin at paminta. And then, sa ating itlog na binate, 2 peraso to. And sa ating breadcrumbs ulit. Ayan. So, ngayon, medyo kumapal na siya para siguradong. Habang ginagawa ko po ito ay nagpapainit na rin ako ng mantika sa ating kawali para saktong ma-coat ko ito dito sa mga dry butter na to at sa ating egg ay pwede na rin natin siyang iprito. Yan, mainit na yung ating mantika. Lagay na natin siya. Ham tsaka ano? Cheese. Ayan. Medyo mabilis siyang mag-itim kasi medyo mainit yung ating mantika. So, balik na rin na natin siya agad. Mahina lang po yung ating apoy, nasa medium lang. Ngayon po ay susubukan na nating hiwain yung ating nagawang Pancit Canton Cordon Bleu. Try natin kung nag-melt ba yung cheese nito or ano ba nangyari? Hindi natunaw yung cheese. So, ibig sabihin pala dapat ang mozzarella cheese talaga ay nasa ibabaw lang. Pero tuloy ang buhay. So, ito na po yung ating nagawang Pancit Canton a la Cordon Bleu. Now po, gagawin na po natin yung ating sauce. Paghahalu-haluin lang po natin itong kanyang nasa packaging. Ay, sorry. Ayan. Lalagyan natin siya ng konting sugar. Ayan. Then, konting water.
and konting cornstarch. And then, papakuluan natin siya. Hello po, ngayon po ay titikman na natin ang ating ginawa kanina. Ito na lang po ang natira at inupakan na ng aking anak. So, titikim din po ako kasi sabi niya po ay masarap daw talaga. So, try po natin siyang tikman din. Kasi may ginawa pa ako kanina eh. So, nahuli tuloy ako. Yung fairness, masarap talaga. Sinimay ko na. Sarap. Ang sarap po talaga. I-try nyo. Kasi di po ba yung kanyang sauce, yung seasoning niya sa loob, yun din ang ginamit natin para gawin siyang parang teriyaki sauce. Saktong-sakto po ang lasa. Lalo na siguro kung mainit-init pa to. Napalamig ko na kasi dahil may ginawa pa akong iba. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Kung gagayahin nyo to, pwede pong iserve din sa inyong mga bisita. So, ayan po. Thank you for watching. Please subscribe to my channel and hit the notification bell para po updated kayo sa aking mga new upload videos. Thank you. See you again on my next video. Salamat.